Hi guys! Good morning po. Welcome back to my channel. Please subscribe to the Catherine Piliora. So, today is March 6, 2021 and please follow me on my garden. So, andito po ako ngayon sa garden and wala ngayong pasok. So, mag-harvest po ako guys ng aking mga tanim. Okay. Hi guys! Good morning po. Welcome back to my channel. Please subscribe to the Catherine Piliora. So, today is March 6, 2021 and please follow me on my garden. So, andito po ako ngayon sa garden and wala ngayong pasok. So, mag-harvest po ako guys ng aking mga tanim. Okay? So, nakuha ko na po yung pidada. Yung pidada or tawag dito ay bell pepper. So, meron tayong ditong natira pa guys. So, ito po yung hilaw or green black pepper, bell pepper I mean. So, meron akong mga tanim dito and I will be harvesting ng mga chili. So, look at that guys. So, nasa kalikuran ko yung kalabasa, yung squash. Kita niyo guys. Ayan. To, harvestan ko na rin to. So you can see guys, dito sa garden ko nag-ripen na lahat o almost ripen na lahat yung mga chili o yung mga katumbal Bisaya. So napakalaki na mga katumbal na yan guys. So ha-harvestan natin. So please follow me. Tenda ya. So, harvestan natin yung harvest natin ngayon guys. Ito na yung harvest ko guys. Marami pa dyan. Ititira ko na yung iba. Gagamitan kita para kasi namakan ko yung iba itinunda ko. And still have to be that. Ito yung garden ko guys. Flowers dyan. Mayana tsaka mga dahon kamote. Sibuyas dahon. Okra. Malunggay.
and tanglad. Dito mga luya, papaya, tsaka ito mga katumbal or mga sili. Then meron tayong kalabasa dyan. Yan. Yan yung bahay namin, di pa natapos guys. Yan. Yan, nasa mini garden ako dito sa aming backyard. So maraming dyang mga weeds kailangan pang i-clean. So yan mga anahaw. Okay, God bless guys. Thank you for watching. Harvest of the day. Squash, kalabasa dyan, bidada, bell pepper, and sili. Katumbal na Bisaya. So ito yung harvest ko guys. Thank God for this blessing. Ito na guys. So ito na yung harvest ko, kalabasa. And uulamin na namin ito para sa pakbet. Ito na yung mga sangkap. Ito yung ampalaya, maguso. Kaya thank you Lord for this bountiful harvest. Maliit lang tong kalabasa pero napaka-nutritious to sa katawan. Vitamin A. Merong sira ito kasi sa pinakbet pakbet. Oo, nasira ito kasi malapit sa cyclone war kaya yan. Pero naging successful naman yung growth niya. Ayan. Yan guys, so ito na yan. This is it. So, kailangan malaman natin yung laman ng kalabasa. Ano ba ang kakalabasa nito guys? So, ito na. Para sa pakbet. Aray ko. Pakbet. Here we go. Okay. Excited. Wow! Look at that. Very nice. Yellow. Okay guys. So, ito na yung harvest natin for the day. Yung kalabasa ay magiging ulam na. Kasama ng mga guso or ampalaya, magiging pinakbet. Okay, so thank you God for the blessing. Pag may tinanim, may aanihin, at may kakainin. So, squash, and of course, iron para sa ating ampalaya. So, ulam for the day. Pinakbet na Ilonggo style. Okay, so ito na yung pitada, yung bell pepper natin. So magiging ulam na kayo guys. Thank you for your blessing. Ayaw kong itinda ito guys kasi marami namang pitada ngayon. So mainam na ulamin na lang namin to kasama ng kalabasa. Ayan. So siguro yung mga natira, lalagyan din namin. Gagawin kong lutik. Linutik na kalabasa. Lalagyan ng coconut. Ayan. So, thank you guys. Thank you Lord for the blessing. So, magiging panyahaw na namin or brunch. Brunch na kasi mag-aalas 11 na. So, yung breakfast namin kasama yung lunch, magiging brunch. Ayan. So, lalagyan na ng bagoong with pork and then lalagyan ng balatong or string beans. So, kay Saturday naman ngayon. Okay. Yan guys. So, andito na yung sangkap ingredients, mga gulay para sa aking pakbet. Ilonggosta. So, nilagyan ko na ng okra dyan. May cuttings na ng mga balatong. And then we have puso, kalabasa. So, ito na yung kalabasa natin guys. Wow. Nagiging ulam na natin yan. So, ito yung pork. Meron tayong ginamos or shrimp paste. So, lalagyan na lang natin ng ginataang gulay. So, unsponsored to yung Nor. And then, we have black pepper, McCormick. And then, ito na yung bidada guys. I'm excited. So, andito na po yung bell pepper natin. So, mga sangkap para sa ating pinakbet mulang for the day. So, for a nice harvest, thank you Lord for this ulam.
God bless everyone. Thank you for watching. Hey guys, ito na yung ulam namin. Luto ko na yung pinakbet. So, happy eating guys. Yan. Sarap. Thank you for watching.